Hi everyone, welcome to my vlog. So, for today's video, gagawa po tayo ng tutorial kung paano nga ba mag-setup o paano nga ba lagyan natin ng mga ads natin kapag meron ka ng in-stream ads. So, yung mga matagal ng videos po natin, hindi yan automatic maglalagay ng ads. So, ganito yung gagawin nyo guys. Ang unang-unang gagawin nyo, syempre pupunta po tayo dito sa may profile po natin. Ayan, ayan. Pero hindi yan. Hindi, joke lang. So, punta tayo sa may professional dashboard. Okay? So, sa mga hindi pa nakapag-follow sa akin guys, please follow my account and para ma-notify kayo kung anong mga ibang mga tutorial na gagawin ko dito sa Facebook, and pinag-aaralan ko din yung ibang kung paano nga bang magparami ng yan, yung mga views. Ayan, kung paano nga ba mabilis kumita dito sa Facebook. Okay? So, ang next po natin is ayan, bababa po tayo ito. Bababa po tayo. Ayan, yan, nakikita nyo po. And then, punta tayo dito sa may business ba? Help Center. Para mapunta po tayo sa sa may video creator, okay? Creator Studio ba? Ayan. So, dito po, kapag kasi sa cellphone, hindi natin masisetup yan, guys. So, kailangan dapat dito po sa laptop. Ayan. So, makikita nyo po dito yung get started, and then punta kayo sa monetize your channel, content. Okay? Monetize your content. Ayan, dapat masundan nyo guys. So bababa po tayo dyan. Ayan, baba po tayo, baba. Tapos pag may nakita nyo yung ayan, nakita nyo po yan, see if you qualify for in-stream ads. Ayan, wait lang po natin, and then ayan, so ito na po yung in-stream ads. So pindutin nyo po yung start earning. Mas okay kasi dito sa laptop kasi mas mabilis at okay kasi 'di ba malawak yung screen. Ayan, so pipindutin niyo po yung ito. Nakikita niyo po yung check it out. Ayan, pupunta kayo sa inyong mga Facebook o professional Facebook or sa inyong page. Ayan po yung page ko. So, pero syempre, dito muna tayo sa main profile po natin sa Facebook. Ayan, so pipindutin nyo po yung view tool ng in-stream ads for on demand. Ayan, so mabilis lang po mag-setup ng yung ating ads, nalalagyan po natin ng ads. So kahapon kasi is natapos ko nang malagyan yung aking mga videos. So ibibigay ko po kasi sa inyo kung paano nga ba mag-set up dito po sa ating mga videos po natin. Then pupunta po tayo dito sa may publish. Ayan, pipindutin niyo po yan. And then ayan, video lang guys, kasi kapag all kasi yung pinindot nyo, pati yung in-upload nyong picture, shinare nyo, so all, lahat makikita nyo. So, ang gagawin po natin is yung video lang. So, yun yung pipindutin nyo guys, video. Tapos meron dyang live videos, reels, photos, stories, ayan. So, ayan, nakikita nyo guys yung video natin, ayan. Dapat all time January 29. So hanggang sa dulo 'yan, hanggang nung last na unang-una kang sign up dito sa Facebook. Ayan, so ibaba muna natin 'to, guys. Then ayan, so ito nakikita nyo po ito. Ayan. Titignan natin kung naka-green na yung ating mga videos. Ayan. So kung naka-green na siya.
kapag hindi pa monetize ang channel po natin guys, yan is ano pa yan, hindi pa nag-green. So parang gray po ata yung kulay nun. Pipindutin nyo muna dito. Ayan. So for example, hindi pa po yan green guys. Ayan, so naglo-loading. Ayan, pindutin nyo. For example, dalawa yung pinindot kung ano. Ayan, so ngayon may nakikita po kayo dito sa taas. Ayan, so create reels, bulk edit ba? Prohibit Bisaya man to. Ayan, so download. Ayan, so dahil dito mo makikita yung yung include ads. Kapag napindot nyo yun guys, ito. Pag napindot nyo yan, kasi naka monetize na kasi ako eh. So makikita, pag pinindot nyo dyan, may makikita ka dito, include ads. Okay? So pipindutin nyo yung include ads, tapos okay ka lang, okay. Ayan, so yun po yung mabilis at isa-isahin nyo po yung videos nyo guys para ayan, titingin ako dito kung baka meron pa akong hindi na setup. Pero lahat kahapon na setup ko na lahat kahapon eh. Okay, ganito na lang. So gagawa ako ng ayan, so papalitan ko ng date. Pupunta ako sa January, ito 2009 to punta ako ng 17. Ayan, so last 27. Ayan. Then 2017. Diyan magkikita natin yung hindi ko pa na pinakadulo to guys Ayun, so ito siguro hindi ko pa na to eh. Yun na nga So makikita nyo po dito guys Ayan. Ayan, so hi guys, so ito na nga, not monetize. So pag nakikita nyo po yung not monetize, pipindutin nyo po yan. Ayan. Then next is makikita nyo po dito is include ads. Ayan, so pipindutin nyo po yan. Ayan, so okay. And then okay. Ayan, so okay po tayo. Ayan, hintayin po natin mag-green yung ating mga videos na nilagyan natin ng ads. Okay? So, yan. So, pag ganyan yung ating ads, kasi sa baby yung medyo mahigpit yung ating meta. Ayan. So, pag nag-green yan guys, so sobrang tagal na kasi yan eh. So, pag mamaya-maya mag-green na yan eh. Ayan. So, pag nag-green na yan, so kagaya po kanina, ayan, so limited monetization, restricted categories. Ayan, so may restricted categories po kapag mga bata, walang kasamang mga matatanda. So nire-review pa yan. Ayan, so sa sobrang tagal na kasi yan na videos, okay lang naman na hindi ma-monetize kasi baby pa siya, baby pa yung anak ko. So yun, sa mga nag-a-upload ng mga baby o yung bata na walang kasamang magulang, so pinagbabawal po yun ni Meta. Okay? So mas okay na magkasama kayo na nagvi-video o nagva-vlog. Okay?
So hanggang dyan na lang, and I hope na may natutunan po kayo, and please don't forget to follow my account and share these videos. Maraming salamat!